Kailangan mo nang huminto. Hoy, kailangan mo nang huminto. Ano bang dapat ihinto? Siyempre, hindi ito yung mga bagay na nagpapabuti sa buhay mo. Kundi ito yung mga bagay na sumisira ng buhay mo. Hinto ka na. Huminto ka na sa sobra at palagiang pagsusugal. Huminto ka na sa sobra at palagiang paninigarilyo. Hinto ka na sa sobra at palagiang panloloko. Hinto na sa panlalalaki. Hinto na sa pambababae. Hinto na sa panlalamang ng kapwa. At hinto ka lang pag napapagod ka. Pwede namang magpahinga. Ngayong gabi, huwag ka naman sanang huminto sa pakikinig sa amin, sa pagbibisyo mo sa akin. Yun yung pupwedeng hindi ihinto, yung maging bisyo ako. Charot with harot. Ngayong gabi, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi ay magkakasama po tayo kapiling ang inyong Basa Princess, ang tagapag-protekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sekreto. Ako po ito, si DJ Rocky Terra. At dahil Friday today, araw ng mga maeel, as in malalambing. Or pwede rin namang mael as in maloko. Yung mahilig labasan ng ngiti sa kanilang mga labi. Kaya naman, kung mael ka, lakasan mo na ang volume ng radyo mo dahil ibibigay ko na ang patikim ng SPG as in Super Backganern Secret File. Dahil matigas, nagawa kong tumagilid, tumihaya, lumuhod, at dumapa. Ganun ba talaga pag matigas? Napapatagilid ka, napapatahiya ka, tsaka napapaluhod at napapadapa ka? Nako, ang alam ko lang pag ganyan, pag matigas, ka. Charot to eh, darot. Abangan mo yan sa aking pagbabalik kasama mo, si DJ Rocky Terra. At ikay nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is SPG as in Super Backganern Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!